Good morning guys. May daanan lang ako dito sa store. Aga pa eh. 8:30 pa lang. Ayun guys, hindi ako magbubukas. Kukunin ko lang yung ano. Samyang. Nakaka-bad trip kasi itong rider kahapon eh. Ay, may ako na kwento. Mamadali ako guys. Ang sarap pag ganito lagi sa EDSA ako. Ay, yahay. Lord eh. Mamaya. 1980s. Oo. Gilan-gilan pa lang nun may sasakyan eh. Mga buhay na pamilya pa lang talaga. Oh. Bibihira kang dumaan guys sa EDSA na ganito kaluwag. Pag laban lang ni Pacquiao. Or pag holiday. Yun. Minsan nga pag regular holiday lang, matraffic pa rin eh. Kasi nandito pa rin sa Metro Manila mga workers eh. Yung tipong nag-uuwian ng ano guys, ng kanya-kanyang probinsya. Yun, maluwag talaga yan. Pwede kayong mag ano dito, karerahan. Yeah. Ayan, it's 8:45 na. So 15 minutes pa lang. Dito na kami sa ano, sa Mandaluyong. Bad trip kasi yun. Nais talaga ako guys. Alam mo yun, sirang-sira yung umaga ako sa rider na yun. Alam mo yung basta na lang nag-iiwan ng ano, ng parcel sa kapitbahay kapag ka wala yung ano, wala yung consignee. Nakaka-irite. Ilang beses niya nang ginawa yan eh. Sinabihan ko na siya, oh, wag basta-basta mag-iiwan, or pag mag-iiwan man siya, i-confirm or sabihan yung pinaka-consignee na sa ganito ko po iniwan since wala kayo sa bahay or hindi kayo makontak, diba? Hindi yung sabi nagpa-follow up yung ano, yung consignee. Siyempre kami magpa-follow up din sa ano, sa courier. So nagke-create ng commotion eh kasi magagalit ako sa ano, sa courier. Ba't ganyan yung ano nyo, yung rider nyo, bla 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 bla, ganyan. Diba, nakakairita talaga eh. Friend pa naman ni ano, ni Froggy yung nag-order. So, sinabi, kumpare. Tapos, sinabi ko pa naman na ano na, by tomorrow din, ma-deliver. Eh, pinaantay niya pa naman the whole day kahapon. Aray ko. Walang dumating hanggang gabi. Tapos yung tinawagan ko ng gabi nga, nagmamadali akong umuwi from salon kahapon na talagang galit na galit ako eh. Tapos tumawag siya na iniwan daw sa ano, sa kapitbahay. Eh mali ko din, hindi ko na itanong kung saan kapitbahay, right, left or front ba ng bahay nung pinaka-consignee. Tapos yung tinatawagan ko ulit hindi na makontak hanggang ngayon. Nahihiya ako dun sa tao eh, kasi nakapagsabi ako na that day darating talaga siya. So yun lang, kaya medyo irritable talaga ako ngayon guys, simula pala pagkagising ko sa ano, sa umaga. Inis, nakakulo ng dugo kasi panira sila ng ano eh, ng tawag dito, ng tiwala, lalo na yung sa amin ng mga seller, di ba? Masisira yung tiwala ng mga buyer sa amin kasi nagsasabi kami na ganitong araw darating tapos hindi naman pala, di ba? Kaloka. Kaya yun, takbo namin ngayon sa Pasig para ma-deliver lang. Kakahiya. Just me, puputusan ko talaga yun eh. Nakakainis. Actually, pwede siyang matanggal eh. Pwede ko siya patanggal. Pero naawa ako sa kanya kasi bata pa siya guys. Siguro kasing edad ni Jepoy. So nakikita ko sa kanya yung kapatid ko na nagtatrabaho na agad, diba? Kaso, ganitong kapal pa ka ng ginagawa niya eh. Medyo nakakakulo talaga ng dugo eh. Anyway, sana maano. Mawala na yung init ng ulo ko guys. Kaloka. Wala pa man din akong breakfast pa. Good morning! Paano nyo naman yung ulo ko? Pakulin nyo naman ako. Halo-halo ni Chrissy siguro. Choky halo-halo. Colors! Ayun, babalik din naman kami agad pagka-deliver. Tapos, chika-chika. Chika-chika, ganun.
Pumulan lakad. Tapos uwi din kami kasi after lunch daw, aalis sila sel. So every Sunday kasi sila umalis mag-anak. Pinaka-day off nilang mag-asawa kasi yun din. So, ngayon, hindi pa ako nagbabalak akong magbakasyon guys na hindi pa matuloy-tuloy. Kahit yung staycation man lang, hindi matuloy-tuloy. Sobrang dami ng trabaho. Siguro after Pasko na lang. Kumusta na yung condo natin? Dahil yung pa rin. Tinatayo pa rin. Ayun. Dito lang yan guys. Ano, sa Pasig malapit kila Froggy. So ayan o. Yung building na yan. Yan pa lang yan. Kaya wala pa tayong aasahan dyan. Nasa 24th floor pa lang ata yung na ano dyan. Which is our ano, kung nasa ng aming unit. So tagal pa yan. Siguro 2 years pa yan. Which is, di naman din ako nagmamadali kasi nga, pre-selling yan nung nabili ko guys. Nung makakuha ko ng unit, pre-selling. So, murang-mura yung hulog. Tapos, hindi isahan yung ano, yung tawag dito. Yung down. So, kaya, bongga diba? Investment. So, hindi makakuha man kami kunwari ng sariling bahay na namin. Hindi pa upahan, no? Basta may mapuntahan lang yung ating kinikita, hindi lahat ano, hindi lahat sa mga luho or whatsoever. Kaya yun. Kasi humikab lang talaga. Nasakto eh. Pag boss ng camera, pahikab ako eh. Ayun guys, it's ano na, 10 ng umaga. Yun, na-deliver na namin. Tapos konting kwentuhan. Ayun, ninong yun eh, ano, ni Chris. Di ba de? Yup. So, kumpare tapos kaibigang sanggan dikit niya ni Froggy. So, ayun. Sinungaling talaga yung ano guys, yung rider. Kasi sabi kagabi is na-deliver na nasa kapitbahay. Ngayon, tinetext niya ngayon si Ting na ngayon pa lang daw i-deliver. So, diba, sobrang kasinungalingan niya na bakit yung sasabihin na na-deliver na hindi pa naman pala. So, lalo nakapag-init ng ano, ng dugo eh. So, buti na lang mabait yung mag-asawa. Ayun, sabi, wag na daw, ano, parang concerned pa sila doon sana sa rider na sana wag matanggal. So, ayun, ako naman din, nakakaawa talaga guys sa rider. Kaso, pag ganyan na yung ano nila, yung sistema nila, nakakasira ng ano, ng negosyo. Ng tiwala, diba? So anyway, ayun, kakausapin ko na lang siguro yung rider pag sasabihan ko na sana wag nang maulit. Kasi what if kung ano, kung malaking halaga yung worth nung ano, nung parcel, diba? Tapos basta-basta mo iiwan sa kapitbahay, diba? Kaloka sa natin nahabulin yun. So, ayun lang. Wala na guys, ano na ako, cool na. Kasi nagkwentuhan na nga kami nung ano, nung kumpare na ito, nung kumare. So, yun, and sa Friday, birthday nung ano, anong ninong ni Chris ulit. Kapatid nung ano, nung asawa nung kumpare na ito. So, pumunta kami sa Tagig ba sila? Si? Paranaque. Paranaque. Alabang pala. So, ayun. Sakto Friday, walang pasok. Hinahanap nga si Chris. Lagi nilang hinahanap. Basta po, asan na yung inaanak namin? Eh, ayaw naman nagsasama ni Chris eh. Katamad. So, binata na yung inaanak nila. Huling kita yata nila. 5 years old pa lang eh. Ngayon, mag-11 na sa December eh. So, ayun. Dahil muna saglit sa mudra na ito. And then, uwi na rin kami at alas 10 na. Kailangan nang nagpe-prepare na sila ano, sila Maricel. Pag Pasig guys ang ano, ang pupuntahan namin. Kahit saan sa Pasig wala kayong maririnig na saan tayo? Kaliwa, kanan, diretso. Pero pag sa iba na, nako, yan na yan. Paano dito siya lumaki? Nga naman. Pero yung ilang beses na namin napuntahan na ano, na lugar, ulit-ulit na eh. Sasabihin niya pa, saan tayo? Kaliwa, kanan. Diretso ba? Kaloka, sana kung ano yung ano mo dito sa Pasig, gano'n na din yon. Ilang beses na rin natin napupuntahan eh. Memorize mo na dapat yon. ¿Entiendes? Impiernos. Suntokin kita eh. Pakarga na rin tayo. Meron pang gas eh.
Pa-car wash ka mo. Saan dumi na ni Tonton? Alin? Gate. Ito? Sabi mo, ano to ng fault line eh. Fault line, likod niyan. Ay, nakakatakot eh. Hindi talaga maasahan yan. Gusto maubos yung Paghirapan mo dyan. Diretso sa lupa, babalik sa lupa. Maganda rin yung ano guys, yung Wing mo ba kaya? ayan yung condo kasi wala siya sa ano, wala siya sa fault line. So safe tayo dyan. We're here sa Lourdes guys. Church muna kami ni Daddy. Ayan, dito nag-aaral si Froggy ng high school, elementary. School to, di ba? School of Mandaluyong. Hanggang high school kasi college, sana na siya. Pasay. Ay, Pasay. Pasig. Catholic School. Catholic College pala, PCC. And mind you, I had so many instances of as an accelerant. That will give you an idea how much IQ I have on this side of the skull. Yabang. Ang yabang guys, no? Kung papansinin. Basura din. May basura na ako ito pala. That's it guys, for home na. Hi, it's ano na 10 minutes to 12. Kaya pagkasimba mo sa labas nun yan, may bilihan ng mga suman. Bumili ako ng sumang dikit or sumang magkayakap. Yung may ano siya, may matamis. Yan, 3.50. Tapos bumili ako ng puto. And then yung ano kanina, biko, binanatan ko, nagutom na ako eh. So, 100 binili ko nito. So, balian eh. Anyway, nagluto si Sir ng adobong manok. Pero nagluto ako nito. Nag-crave ako sa ano eh, ramen. Let's eat. Tapos may ano, may kimchi. Yun. Movie time guys. The Mummy. Tom Cruise. Ay, nakita ko pa, showing pala nga ata ngayon yan eh. Nakita ko yan sa ano, sa Gateway. Mommy? Oo. What did daddy do? Daddy. Ito tayo. Napirata ko na eh. Gagi, may galing mamirata eh. Ay, excuse me. So ayan guys, nakita na ako. Dito lang pala malapit sa amin eh. Ayan. Sakto lang yung ano, sukat niya. Mga furniture, dami pa. Solid na ano eh. Solid na kahoy. 3.8 lang. 3.5 yan bigay ko. 3.5 lang. 3.8. Ha? Oo nga eh. Tsaka ano to eh. Kahoy talaga eh. Kahoy po talaga ito, hindi siya yung Oo. Wood fiber. wood fiber. So ayan na guys. Yan lang yung sinasabi ko guys. Hindi naman cabinet na bonggang cabinet. So hinaano ko kasi maprotect tong ano. Itong ayan o. Na hindi siya accidentally makalmot ng mga aso. Right baby? Ay, hindi alam. Sasabi mo mami. So, yan. Perfect na perfect lang sa likod, o, diba? Sobrang lang. Maluwag pati naman eh, oh. And beside, guys, may paglalagyan ako ng mga yan. Kaya, diba, mabili ako ng mga gamit. So, kapag hindi ko na siya type, nadali ko siya sa probinsya. Okay, sa condo. Oh. So, habang nandito pa kami, parang yung mga type kong, ano, mga type kong furnitures, yung ganun, is binibili ko. Kasi, unang-una guys, alam nyo yun, parang, ano sa akin, therapeutic sa akin yung makita yung sala ko na, wow, maganda, maliwalas. Alam nyo yun, hindi sa pagpapabongga, pero, makita ko lang na maayos is okay na ako guys. Actually, kanina pa lang ako umupo dyan sa sofa na yan. At simula na nang deliver yan. Kanina pa lang ako umupo at humiga dyan. Nanonood kami ng Damami. Promise. Ayun lang. Hindi ako masyadong umuupo dyan. Nanonood ng TV. Kasi di ako pala nanood ng TV. More on, di ba, YouTube ako. Sa cellphone ako nanonood. Kaya yun, pag makita ko lang siya na pagkagaling sa sa trabaho, uwi na ako, makita ko lang siya na
shopping, maganda, maayos. Wala na, okay na ako, masaya na ako. So, yun ang reason kaya ako bumibili ng kaya ako inaayos din itong bahay, itong apartment. So, para sa kaligayahan ko ba? Not for anything. So, di ba? Oh. Sobrang din naman siya naka sikip masyado. Long gates. Tapos lalagay ako dyan mga pictures namin. Or wala, simpleng lang. Simpleng dyan lang. Sila lang naman talaga yung ko is ma-protect tong likod na to. Kasi leather to eh. Mahirap kapag ka nakalmot, masira, diba? Kasi mas... Mami, paano yan? Pag nakapunta tayo sa condo, wala na sila doon. Pag nakapunta na tayo sa condo, wala na doggy. Lagyan natin sila sa Nueva Ecija. Pero matagal pa naman yun, anak. 2 years pa yun. Oo, kasama si Paknit. Paglalaban natin yung mga dogs. Umalis na sila, tatasel mo. Ba't sira na naman yung colors talaga. Merienda, guys. Sarap, no? Super. Super. Sarap nung niya. Yung matabis niya, kalamay. Yum, yum. Ikaw, di, gusto mo? Yeah. Bakit? Wala lang. Hey! Sino napalo kanina? Sino napalo? Si Maggie. Palo ang baby girl. Bakit? Paano yan? May paggabi na mga sinipaknip. Hindi. Tsa tayo, guys, habang may edit or mag-edit ako ng vlog eh. Tapos ayusin ko lang yung yung booth na top 3 booth na kailangan ko sa mga upcoming bazaar. So ayun, Mami, perfect for Tsa din siya. Mami, ito yung Lazada, yung font. Sige. Ayun. So, ito ang ating Glorieta, guys. Gusto ko yung malapit sa ayan. Malapit sa entrance. Ayan. GL77 and GL61 or GL66 kasi ito may entrance pa ditong isa. So, ayan ang ating top 3. Sulat GL. Ano yun? 77, 61, and 66. Kasi papasa ko na ngayon eh. Oh, excuse me. And then, ito yung sa Eton. Sa QC palang Eton. Hindi ko alam. Sa Elements. Dalawang Eton yan, November and December. Ayan. Tapos, November, December, and then isang December ulit sa Metro 10. So, wala pa ako sa ako, diba? Oo nga. Pero sinasabi ko lang na magsimba ka kasi nagsimba na kami ni daddy mo. Ayun, kain tayo. Dumating kahapon, guys, itong sa PNB, yung sinasabi ko sa inyong credit card. Nagulat ako, kaloka. Akala ko hindi siya mapuperso kasi parang joke lang din naman yung yung pag fill up ko. Tapos siya biglang dumating at nagulat ako sa laki ng credit limit. Oh my God. Hindi ko alam po i-activate ko pa to. Hindi na. Pero sabi ni Dayan, pang emergency kasi pwedeng mag-cash withdrawal dito eh. So, ayun. Ang bongga nila, parang naloka ako. So, anyway, ayun, tama naman. Kasi malay mo, wala tayong cash. At least, may mahasa tayong credit card. Pero, nakakagulat ang credit limit nila, guys. Hindi basta-basta. Woo! Nagpawisan ako naman. Kagabi na makita ko eh. Kasi expected ko is nasa 50k lang, yung mga ganun. So, normal credit limit pa yun. Pero yung mga ilang digits na, so, ayan, okay din to kasi pag mag-travel ka, pwede ba to yung sa pag magbubuka ng Smiles. Alam ko sa Visa ata yun, diba? So, try natin, guys, kung okay ang PNB na credit card. Edit lang ako, guys. Sus, Maggie. Sumabay na naman kay daddy matulog. Ayun, guys. Tapos na ako
mag-edit ng vlog nung Friday. Habang nag-render siya, ano ko muna siguro, ilakad ko muna. Kasi hindi daw siya nag-poop kaninang umaga. So, lakad ko siya ngayon. Kailangan ko magdala ng plastic and then tissue nga. Kasi pa ako na. Dito muna siya guys kapag ka, araw. Ayan, dyan siya. Very good naman yan. Pinapagaling ko lang yung yung tahi niya. Tapos sa gabi, nililipat siya dito sa Ay! Itsura naman ng Groot na yan Diyan kay Groot. Tapos pinapasok si Groot. So, ayun. Nasanay na rin siya. Ilang araw na siya na dyan nagdudumi sa CR. So, very good. Tingnan natin yun. Tingnan nga. Meron pa siyang ball sack. Ayan Kasi malaki na siya nung tinanggalan. Unlike Conan, maliit pa yun si Conan eh. Pero sadyang malaki si Conan. Same sila, same weight. Ayun. Din. Ayun. So, binayaran ko guys 2,000 kasi nagwo-weigh siya ng 9 point something. So, yung aso pala pwedeng ipakapon hanggat 4 years old. So, kapag 4 years, pataas na 4 years old or below 4 years old, parang pag 4 years old pataas na hindi na daw pwede. Aray ko kasi matanda na yun sa age ng aso. Aray ko, B! Aray ko, B! Tsaka na, lalakad kami ni Groot Lalakad kami ni Grootin. Ito sana kung mapatanggal ko tong lagayan ng bird. Mas maluwag sana Kasi baka imposible. Laki kasi nito. Ano yung matatanggal? Let's go. Walk tayo. Let's go. Come on. Tsaka lang pok na ta. Sigurot lang muna, bibi. Walk kami. Let's go, dali. Go. No. Galit siya sa pusa No, halika na. Huwag mo na hawain yung pusa. Maya na dun guys, merong asong babae. Nilalandi si Groot. Kaso buntis na pala Ay, kaloka tong Groot na to. Nababaliw Oh, yung buti sumindi din tong guys. Itong camera. Kasi nalaglag kanina yung Ay, no, Groot, no. Liga na. Friend yung pusa. Nalaglag kanina yung nasa hagdan kami. Tapos hindi na nag-retract yung yung lens niya. Kinabahan ako. Sabi, pero automatic daw magre-retract yung lens. I-restart. Nag-restart ako ng restart. Hindi siya nagre-retract. So, pinilit ko. Yun. Pagbukas ko ulit, gumana naman. Hey, wala na. May asawa na nga yun. Ka na mangarap, Groot. So, ayun, pauwi na kami, guys. Nag-book na siya doon sa, sa Ross Boulevard. So, pantulog daw yung binilang ko siya ng damit na Paw Patrol. Paw Patrol. Oh. Ito si Gruggles. Mapantulog ba yan? Hindi lang sa'yo bagay kasi majitim ka Pero, care na yan. Yan, sisimba siya guys. Nagsimba na kasi kami kanina Pulbos. Wala naman. Malagyan mo laman. Bakit may dala ka pa backpack? Notebook. Mabango nga pa may nga. Bango. Bunda. Ang hirap ang bunda. Talaga mahirap yun. Diba? Bagay naman sa'yo Isu! Sa pogi, sipon mo, singa mo. Sige na. Dala mo na yung mo. Yung notebook mo ba ipirmahan Isu! Bye-bye. Ingat Ingat sa pagtawid. Hoy, makinig sa Misa! Tatanungin kita kung anong yung kung ano yung homily Nagsimba ko kanina. Misa! Ha? Saan? Doon o dito?
Hindi, sa Lourdes kami pinag-schoolan ni daddy mo. Pero pare-para lang naman yung ano niyan. Pag iba to. Sa, alam mo kung ano yung first reading, second reading, tapos yung, ano ba yun? Wait, kung anong pinagbook ko, ipapasulat. Oh, talaga isusulat mo, loko, kakala mo ah. Bilis. Pati yung gospel, kung anong gospel. Ha, iho? Yes, yes. Mamaya, report sa akin. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Ingat sa pagtawid ah. Ano ka sa'yo? Minsan lang. Ibabay ka eh. May binili kami kanina guys ni daddy. Napadaan kami dun sa ano. Kasi dapat magkukuha ko ng LBC. Kaso yung LBC daw is ano, sira. Offline. So, ayun, sa Cebuana na lang ako nakakuha. Dahil sa tabi ng Cebuana, may parang boutique doon. Ayun, bumili ako ng damit. Check lang natin. I-haul lang natin. Mura lang naman pang everyday. Pang ano, pang dito. Pang tulog. Ayun, pang araw-araw. Ang cute kasi tingnan nyo. Wholesale, 100 pesos lang. Oh. Ayan. Ano tong Yadar? Aray ko. Uy pa ako. Naipit. O, yan. Ganda. Pag 6 ang kinuha mo, ano na lang, 100 pesos na lang. So, 6 yung kinuha ko. 150 talaga siya. Then, pag 6 ang kinuha mo, 100 pesos each na lang. So, yan. Ito kay Chris. Kinuha ko si Chris ng dalawa din. Ito, tsaka yung suot niya kanina. So, ang cute, diba? Oh, ang price ko ng ano, ng Berkshire. Made in Bangladesh. Oh, price ko ng ano niya, ng tela niya. Pero ito pa. Gray. Na may white naman yung sulat-sulat. Yung details niya. So, ayan. Pwede na pang alis nga eh. Tapos ito kay Chris. Tapos yung blue kanina. Tapos ito kay daddy. Ayan. May isa ko dito. Sabi ko pantulog ko eh. Itong ano. Ano ba to? Sunflower ata to. Ayan. Tapos, mga sando na maluluwag. 100 pesos. Ay, hindi. Ito, 90 pesos lang pala to kay daddy. Kasi 100 siya. Tapos, naging 90 pesos kapag kaanin. Ayan. Mga pantulog-tulog ni Froggy. Kasi laging hubad ko matulog. Diyos ko, pulmonyahin yan. So, yun lang. Paanan ko lang to. Palabang ko lang, or ako na lang maglaban nito madali. Mabilis lang naman yan eh. No need naman kusutin yan. Basta matanggal lang yung ano niya. Yung alikabok niya. Nagsindi din pala ako guys ng ano, ng kandila. Yung pang ano ng lamok. Pantanggal ng lamok. Yung citronella na mga tea candle. So, ayan. Super safe niya kasi na, ano siya, natutunan, na, parang evaporate siya. Isang ganito is 4 hours. Good for 4 hours na, ano, sindihan. Pinatong ko lang din sa, ano, para maging sigurado tayo sa Century Tuna. Ayun. And then, yesterday ba yun? Or the other day, guys? Bumili ako ng, ano, kasi sabi ko, diba, hindi ako makakapag put up ng ano ng Christmas tree dito kasi masikip na. So ito na lang. Lalagyan ko na lang siya ng mga maliliit na ornaments. So parang maging Christmas lang din yung ano, yung ambience dito. So ayan, tapos sinasaksak siya. Meron na siya dito, yung dulo niya parang may ilaw na rin. So yan lang guys. Pasensya na kayo kung feeling niyo masyado ng madaming gamit dito. So ayun talaga guys, gusto ko lang na makita sila, maano na talaga sa pakiramdam ko, parang nagiginawan ako na makita na okay, maayos, maliwalas yung ano, pero wala sa akin, hindi naman ako masisigipan. And tama na, wala na akong bibilin pa, promise, kompleto na. Ano na lang, vacuum na lang, kasi dito sa ano, sa carpet, tsaka sa loob. So vacuum na lang. That's it! Wala na. No more na talaga guys. Din ako bibili ng kung hanik-hanik pa kasi kompleto na. So, yun. Wala akong maisip na ulam guys. Nakita ko yung ano, yung balaw. Natira dun sa ano, sa ginamit ko sa Bicol Express. Ano ba yung balaw dito? Basta yun. Bagoong. Ayun. Bagoong alamang.
Ayun, nigisa ko lang siya sa, ano, sa bawang sibuyas kamatis. Tapos nag-prep ako ng konting dulong. Dilis. Ayan. Sasabay ko sa dyan mamaya para medyo crunchy-crunchy. Tapos madami sili. Pero nugasan ko siya para matanggal yung excess saltiness niya. Ito, lalo kumulo yung siyang ko, guys. Sa gutom. Ito ang corned beef namin sa probinsya. Balaw. Yum, yum. Diba? Sura pala yung sarap na. Poknat! Tapos, i-add natin tong sili. Pagdagan ko kaya. Pagdagan ko pa siya. Ayan na siya, guys. Nalo ko na yung ano. Dilis. Oh my Lord. Grabe. Buti na lang madaming ano. Madaming kanin akong kinain. Bago. Ang init sa ulo. 3 days mo ano, hindi babasain yung hair. Ayun, katawan lang ang pwedeng paliguan natin ngayon. Anyway guys, ayun, sobrang sarap nung ano, nung ulam namin. Ang simple lang na, oh. Ganun sa probinsya eh. Mga ulam na pag wala maisip, balaw, gisa sa bawang sibuyas, kamatis, at may sili. Sarap lalo no kapag sa Coke na malamig yun. Tipong ano yung tipong mabibrain freeze ka. Para nag-crave tuloy ako sa Coke, guys. Bira kami magan dito mag soft drinks dito. So, ayun. Hala. Actually, nabitin ako, guys. Alam niyo yun. Kasi, kumain dito yung ano, si Ronald, yung ako nung sa baba, yung tumutulong lagi sa amin. Eh, di ko naman expected, syempre na, ano na, may kikain, gano'n. Ano tuloy, napadalawang saing ako, nag-second saing ako. Kasi si Sel, hindi pa kumakain, naubusan. Sabi ko mamaya kapag ka nagutom mo. Kasi grabe, lakas makaano talaga, lakas makakanin, ganun. Buti na lang may glutathione po ko kanina. So, yun guys, lagi akong ano, nag-glutathione po every night. Kasi kahit anong lamon ko, kinabukasan, labas agad sila. So, ayun, may iwasan yung ano, pag-accumulate ng taba. So, ayun, mag-gano na tayo. Mag-skincare na. Toner na. Di punta na tayo ano bukas? Eye skin? 4 weeks na ata. May isang buwan na ata tayo hindi nakakaano dun ah. Pang 3rd week natin. Na absent. Para matapos na yung ano, glutadrip na yun. Kasi may ano na, may pamalit na ako guys para ano, para masarap ang tulog. Red wine. Mura pa. Sabi ninyo maano daw eh, magaling daw yun sa, or good for ano yun day, heart? Body? So, ayun. Tapos masarap. Addicting talaga yung lasa niya kasi manamis-namis, and then yung medyo nababangenge ka sa ano, sa antok yun. So laklak tayo. Kalimutan ko nga lang ano, bumili ng kahapon. Ayun, nung pumunta kami ng SM, nakalimutan ko lang mag-grocery, magbumili ng mga red wine. Sige, stock ako yan. Mga sweet ano, sweet lang yung simpla, or sweet, natural sweet. Yan pa sila, naglalaro pa, grabe. Alas 9 na. Chris! Chris! Nagpatawa lang talaga. Gigising daw siya na maaga bukas. Mapahirapan na naman niya si Sel. Kasi si Sel yung ano, yung gumigising na. Pero try ko bukas kung magising ako na maaga. Magluto ako ng breakfast. Medyo kabawan. So that's it lang guys. Good night na kami. Thanks! See you bukas. Good night today. Wait lang. Laro pa sila sa labas eh.
Tingnan niyo si Maga guys. Kanina andun siya sa ano, sa may ref. Malapit sa ano, malapit sa CR. Inaantay niya si daddy talaga. Mamaya babalik yan doon. Minsan nga sabi ni Sel, kinakatok pa daw niya minsan pag ano, kapag matagal na si daddy sana sa CR. Kinakatok na yan ni Maga. At saka yung mag-antay, nakakatuwa. Kanina napagalitan ko yan eh. Kasi hindi siya nakalabas. Siguro sumunod kay Froggy tapos naisara ni daddy yung ano yung pinto. Hindi siya nakalabas. So hina siguro umihi dyan sa ano sa loob ng kwarto kaya yun napalap siya. Yan ako, tuwan-tuwa na yung loko. Tuwan-tuwa na ako. Tuwan-tuwa na ako. Kita niyo na eh. Ramdam niya na ano eh. Lalabas na si daddy. Oh? Yes, Maggie? Yes, Maggie? Hey, nantay mo daddy, Maggie? Yes, Groot! Nantay mo na si daddy, dali. Dali na. Dali na. Dali. Dali. Kanina pa siya dyan. Nung nakita niya lang ako nag-video ako, lumipat doon eh. Bakit? Nantay mo daddy? Ha? Wait lang, Grootin! Ay, dyan. Oh, sige na, wait mo na doon si daddy. Sige na, wait mo na doon. Babalik na ako doon. Babalik siya dyan. Ayun o. Ayun o. Masaya na ang Maggie o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Shoot! Shoot! Inantay ka talaga niya ni Maggie kanina pala. O, babaliw na naman siya. Maggie! Ito! Ansaya na naman niya. Ansaya na naman niya eh. Kita naman si daddy. Na. Kulit eh. Pa-daddy talaga. Squirrel, squirrel. Pasok na, pasok na.